Epal is everywhere at bihira itong mabigyan ng media mileage. Bakit? Dahil aminin natin, marami ang guilty. Ngayong 2026, may bagong banat ang gobyerno sa direktang pahayag ni DILG Secretary John Vic Remulla. Bawal na ang epal. Kung recidivist na talaga. Kasi minsan yan, sasabihan mo na, tapos tuloy pa rin sila. Minsan sabihin nila hindi sila. Pero the mere fact, kung makita nila yung mukha nila doon, dapat it's their obligation na tanggalin yan eh. Diba? Kasi may anti-epal campaign na. Dito na nagsisimula ang malaking hamon, lalo na sa mga pabida at pabibong local official. Dito sa Pampanga, mabilis na pinulsuhan ng CLTV 36 News Team hindi lang ang mga mamayan ng Central Luzon, kundi pati na ang mga local officials na hindi rin maipagkakaila may mga programang may pangalan at mukha nila. Malaking pondo sa LGU support, walang epal at palalakasin daw ito naman hong portal sa mga na magsusumbong na pa-epal si Kapitan, pa-epal si Mayor, pa-epal si Governor. Gaano ka posible ho yun, Your Honor? At meron ho ba kayong counterpart na ordinansa dito sa SB ng Magalang? Dito ho sa usapin ng epal? Maraming salamat po sa tanong. Malugod po namin pinapaalam sa inyo. On my part ho, meron na tayong 2 hakbang na nagawa. Hindi po ako nagkakamali, as early as July, nakapag-file po tayo ng proposed ordinance na kung saan po magkakaroon tayo ng anti-epal ordinance sa bayan ng Magalang. As early as July po nung pagkapasok natin. Pangalawa po, itong nakaraang approval po ng budget during the period of amendments, nag-propose po tayo ng amendment under the general provisions na ang mga gastusin na magmumula sa munisipyo, sa pera ng munisipyo ay hindi pwedeng umepal ang mga politiko. So, essentially, binabawal namin sarili naming makisawsaw sa implementation ng mga projects. Yun po yung magiging epekto nun. Gayon din naman po, may epekto rin yun as far as dun sa barangay sinasabi nyo kasi meron pong mga pondo na ibinababa po sa barangay ng munisipyo. So, ganun din po yung hopefully magiging ripple effect na. Real talk muna tayo. Gaano ka posible ang imposible sa paningin po nito mga kritiko dito sa usapin ng anti-epal dahil may supervisory power sila eh. 'Di ba? I-check sino ba yung committee ng health chair ng bayan? Ang mayor, 'di ba? At anong barangay, pagka-implementation, ibig sabihin, paano nila iiwasan 'yun? Na gusto namin silipin yung rollout. Kayo, in your point of view. Medyo tricky po siya. Sa totoo lang, medyo tricky siya. Siguro po, ang masasabi ko lang dyan sana po kaming mga naninilbihin sa gobyerno sa puso po namin yung ganitong alikain na kumbaga para sa akin naman good performance is always good politics. So kung maganda naman ang ilatag na programa, may epekto naman po yun siguro sa So dapat may disclaimer na itong perang ito galing sa gobyerno at tax buwis na binayad ng dapat ganon, hindi galing kay mayor, hindi galing kay kapitan, ganon. Lahat po ng buwis na ginagastos ng pamahalaan galing sa taxpayers. So salamat sa taxpayers. Sa mga usapin na ngayon ang full enforcement, tanggalin ang mukha ng mga politiko sa mga government infrastructure. Ikaw, ano sa tingin mo? Dapat lang natanggalin yung mukha ng mga politiko, pare? Dapat lang tanggalin mga corruption yun. Dapat talaga tanggalin kasi public funds yung ginamit nila. Dapat hindi makita kung sino yung parang kasing ginagawa nilang puhunan na parang yung name ko ako nagpagawa nito pero hindi naman talaga sa kanila yung pera, sa taong bayan talaga. Ng gobyerno ngayon, sabi ng DILG patanggalin na daw yung mga pangalan at mukha ng politiko sa mga government project. Mupaya ka rin. Ika. Good dyan, sir. Oh. Good dyan, kasi ang tayo ng mga ring malilyari ngayon, halos, kumbaga, wala ang pabogi po yung nakareta-reta, sir eh. Pero dito nagiging komplikado ang usapin kung ang isang opisyal ay nakikitang kumikilos mismo sa ground. Halimbawa na lamang isang konsehal na personal na sumasabak sa deklogging ng kanal sa MacArthur Highway. May nagsabing bakit hindi na lang siya mag-utos. Pero may nagsabi rin bilang isang fire volunteer, matagal na niyang ginagawa ito kahit walang kamera, kahit walang eleksyon. Kaya ang tanong, epal ba ang kumikilos? O epal lang kapag ang kilos ay may kasamang pangalan, mukha at tarpulin? Klaro lang natin sa tao. Kailan nagiging epal ang politiko?
Huwag mo akong taloyan. Yung definition po kasi ng EPAL, mapapel. Di ba? Yes. Ganun. Actually, based on RMC, yung inaangkin or nilalagyan ng mukha, pangalan, or yung mga sariling slogan na alam natin na specific sa Sa kanila kanila yon. Oo, yun. So, nagagamit yung mga facilities para i-promote yung sarili ng mga local officials and employees. So, ulitin ko, hindi lang po si Mayor, hindi lang si Vice Mayor, but even all local government officials and functionaries, kasama na rin po hanggang sa barangay. Kasi nakakalimutan sometimes, akala nila si Governor tsaka si Mayor lang, hanggang sa barangay level po yan. Pinag-uusapan na natin yung mga government infra, natanggalin ang mga pangalan nila. How about yung implementation ng project? Like, paglilinis ng kanal, nagpa-picture yung isang konsehal, naglilinis ng kanal. EPAL ba siya? Naglinis lang naman siya, hindi naman niya sinabi doon na yung pangalan niya ay nakakabit doon. It's okay because that's part of their job to clean also, di ba? So okay lang yun, okay lang yun. Wala naman po na kung sakaling pumapapil siya, kung may Okay picture. lang, nag-work lang naman siya. Huwag lang niyang ilagay, ipaskill yung mukha niya at pangalan niya na siya yung naglinis doon. Hindi po pwede yan. Inaw na kaibahan ang EPAL in action at EPAL awkward action. Ang una, serbisyo. Ang ikalawa, papogi. Sa huli, hindi lang ito usapin ng batas, usapin ito ng intensyon. Dahil sa mata ng publiko, hindi lahat ng nakikita ay EPAL, pero ramdam nila kung totoo o palabas lang. Sa 2026 implementation ng budget ng gobyerno, malinaw ang hamon, serbisyo, hindi eksena, at linawin na ang pera at proyekto ay hindi galing sa bulsa, nino man kundi ng taong bayan.